everyone! Welcome back to my YouTube channel! So, for today's vlog guys, mag-unbox ulit tayo from Lazada. Bumili na naman ako. Siyempre, pag in-unbox natin to, magre-review na rin tayo kung maganda ba yung kanilang product. Nabili ko kasi to sa murang halaga lang. Ito ay isang hair straightener. Ayan. Ngayon ko lang, ilang araw na to sa akin dito eh. Ngayon ko lang talaga i-unbox kasi, you know, tinatamad pa ako. Gusto ko ngayon natin makita yung laman. Para alam mo, yung legit na ganun. Legit na, may pruweba na, talaga, kung defective ba, or, okay naman, ganun. Basta, dito natin makikita kung legit ba na walang sira. Nabili ko pala to guys ng 195 lang. Murang-mura lang. And nakita ko kasi sa review, maganda lahat ng review niya eh, walang negative. So, ako eh, parang na-hypnotize. Ang ganda-ganda nito, bilhin ko. Yan. At saka gustong-gusto ko din naman talagang bumili nito, matagal na. Kaya, naisipan kong bilhin na rin, mura lang naman, 195. And then, 45 yung shipping fee. Yun. So, bale, murang-mura pa rin. 240 lang. So, why not, diba? Tsaka, ang tawag doon, positive naman yung mga review. Wala nang negative. So, siguro, itong seller na to, legit talaga siya. Hindi siya modus. Kasi madaming, modus na seller dito. Pero, kahit kailan nung umorder ako sa Lazada, hindi simula sa Lazada, walang bogus, seller sa akin. Lahat, legit sila. Kasi dapat, bago kayo mag-Lazada, mag-add to cart, dapat titignan nyo muna yung reviews. Then, pag lahat positive yung reviews, tsaka doon ako laging nagtitingin sa mga, media para at least may patunay yung mga, ang mga, tawag doon, customer na, legit talaga yung seller na yun. So, dapat reviews muna kayo. Wag munang atat na buy now. Dapat add to cart ka muna. Para at least, pag ikaw ay nakapag, ang tawag doon, madami kasing store na pare-pares na yung tinda. Pero pag, may nakita ka na mas mura, doon ka, add to cart ka na muna lahat. Tapos, kung sino yung mas murang offer, doon ka dapat maging wise ka, diba? So, ayan, bubuksan na natin to. Huwag na tayong mag-dal. So, ayan. Nakabox pati siya na. Titignan natin kung maganda. Ngayon ko lang ito makikita. Yan ha. Totoo. Ngayon ko lang yung bubuksan. Totoo. Oh, mabilis naman pala buksan dito sa pagbubuhan. Nakabox siya. Naka-bubble wrap. Check. Yan. Check. Hindi pa talaga siya nabubuksan. Yung mga bata pa tayo. Ito yung mahilig tayo eh. Yung pinapaputok natin yun. Pag dito sa bahay, pag madami kasing naglalazada, ang daming mga order lagi dito sa amin, iniipon ko yung bubble wrap. Kasi pag, alam mo yun, yung pag bored tayo, inaano ko yun eh. Pinapaputok ko. Ito siya. Ang ganda. Tsaka hindi siya yupi-yupi. Yan, maganda siya. Hindi yupi-yupi. Yan. Maganda. Walang yupi. Yung iba kasi madami ako nakikita. Ang malas nga lang nila, no? Yung bibili sila, laging merong yupi-yupi yung karton. Ako kahit kailan hindi ko pa naranasan yun. So, maganda ang rating sa akin ng Lazada.
Yan, tapos ito, ano to? Manual ata to. Quality warranty card. Meron siyang hair straightener, certification, excellent quality, reliable. May instruction yun. Manual nga siya dito. May manual siya. Ganda. Tapos, ito, hindi ko lang alam. Yachting, oh. China. Yachting. Tapos ito, China. Tapos, ang nakalagay dito ay professional hair straightener. Parang maganda talaga siya. Wow! Ang ganda na po! Tapos, tignan mo. Yan, meron talaga to. Yung tinatanggal. Bagong-bago pa. Ay. Try natin. Tapos, meron pa nito. Yan, bagong-bago pa talaga siya. Tapos, meron siya nitong balot. Ngayon ko lang makikita. Ang ganda na. Professional talaga siya. So, ang tanong, paano ito gamitin? Right. Push button. Power, paano? Nasa loob kasi. Wait lang. Titignan natin sa instruction. Ito, number 1, the parts of packaging, plastic bag, cardboard, box, etc. must be kept out of reach of children as they are possible sources of danger. O, dapat ha, ito kasi pag bawal tong laruin ng bata. Naku, ganda-ganda pa naman. Ito, 2, before installation, check the right voltage. Your voltage must correspond to the voltage printed on the handle of the appliance. Meron nakalagay ditong 220 degrees Celsius 200 degrees Celsius, 180 degrees Celsius, 160 degrees Celsius. Tapos, merong button dito. Baka ito. Tapos, ilang pindot to. Kunyari, siguro ito, pipindutin mo. 1 pindot, 160 degree. 2 pindot, 180. Ganun siguro gagamitin. Professional. Ito sabi sa 6, non-professional are not allowed to disassemble and repair it. Oo nga naman, kung hindi ka naman professional, tapos pag ito'y parang may defective, huwag mong pakailaman. Baka mamaya sumabog pa kapag sinaksak mo. Huwag piling matalino. Joke lang, char. Ito, please pay special attention to these safety rules. Do not the appliance into water. Long grammar yata to. Do not the appliance into water. Baka wag mong sa natatawa ako pero long grammar siya. Do not the appliance into water. Ito, sabi sa pangalawa, do not use cord extension in bathroom. Siyempre, may tubig dun baka mamaya mangisay-ngisay ka dyan. Mangisay-ngisay ka diyan. Tapos, ito pa, do not pull the cord of the appliance instead to unplug it. Siguro dapat pindutin muna yung button, patay muna, saka mo tatanggalin sa sasaksakan.
Tapos sabi dito, do not leave the appliance exposed to sun, rain, or etc. Siguro. Tama naman. Do not let children use the appliance without watching them. Tama. Hindi, wag na lang ipagamit sa bata. Kasi ang bata, nako, malikot yan, pasong-pasong yan. Wag na lang ipagamit. Hindi yung, ang tawag doon, hindi yung titignan mo lang siya. Nako, hindi. Dapat wag nang ipagamit. Operation, heating, the appliance switch must be at off. Please unroll the cord. Okay. O nga, tama nga. Bago mo anhin sa saksakan, hugutin, dapat pinapatay muna dito sa pindutan. Para at least, no, iwas sira. O, tama. Ganon din yun. Paulit-ulit lang. So, testing na natin. Yan, guys. Iaano na natin. Itatry na natin siya. Ang ganda, ang lopod-lopod. Para maganda pa rin yung yung product mo para hindi masira. Dapat pagkatapos mong gamitin, ibalik mo kung paano mo siya kinuha o kung paano mo siya tinanggal. Kung may wawala ito, para ganito pa rin siya. Gana nga siya. Kita niyo to? Yan. Pero, ibababa natin yan sa 160. Sa 160 lang kasi pag 220 baka masunog ang buhok natin. Ala, tama nga ako. Ganun lang ang paggamit to. Pindot-pindot na. Yan. So, 160 lang tayo. Tatry natin sa buhok natin. Kung umiinit or nakaka-straight ba siya talaga. Nainit na siya. Nainit na. Natatakot ako yung kagano din. Pero dito, nainit na siya dito. Tatry natin. 160 lang. Ang ganda niya. Tapos ang lapad niya, lapad. Lapad. Black yung aking in order kasi yung tawag doon, universal. Wala naman kasing available na red, kaya black na lang. Init siya pero tatry ko muna dito. Katakot gamitin. Kasi ang dami-daming fly away. Sige, try natin sa buhok natin kung maganda. Wow! Ang ganda! Nakaka-straight talaga siya. Tagalan sa buhok ko. Huwag mong tagalan sa buhok mo kasi baka masunog. Kasi pa lang yan, 160 pa lang yan. Mainit na. Paano pa kaya dun sa 220? Sunog-sunog yung buhok mo. Mainit na siya. Mainit na siya. Kaya huwag mong tagalan sa buhok mo. Baka masunog. Ganito yung kanina. Tapos ito naging ganito. O, diba? Tsaka ramdam mong mainit. So, dahan-dahan lang. Baka mapasok. Pasok na ako kanina. Ganan-ganan lang. Pasada lang. Dapat pasada. Ouch. Mainit.
Dapat pala nga pag gagamitin mo ito may gloves. Para... O diba? Ganda na. Ganda ka, girl. Guys, di ko siya tinapos i-straight yung buhok ko kasi tawag doon, ang init, hindi ko kayang, dapat merong katulong kapag magpapa-straight ng buhok. Pero, ngayon, sabi dito kasi, sa after use, turn the switch to the off position and unplug the appliance from the mains. Tapos, allow the appliance to cool down at least 15 minutes before storage. Ang kaso, sabi, i-off. Kaso, tingnan mo, hindi ko alam kung saan mag-o-off. Oh, ganun lang. Yung pindutan, wala na kasi ibang pindutan. Ikaw lang kung paano i-off. Ang sabi, pag in-off, wag hugutin agad. Pero, paano ko i-off? Pag tinagalan mo naman, yan, tagal mo ng wala ko. Hindi ko alam kung saan dito, wala nang sinabi ditong off. Nakakapa ako dito eh. Pero parang hindi. Paano mag-off? Walang off. Ako baka hugutin lang natin ng pag-aaralan ko pa to. Hugutin na muna natin kasi masyado na mainit. Pag-aralan na lang muna natin to. Yan. Pero, all in all, 10 out of 10 po yung rating ko. Maganda niya sa bugat. Ito naman, hanggang ngayon, straight pa rin. Maganda yung effect niya sa buhok. Maganda yung all in all, maganda. Packaging, maganda. Check. Walang hindi product condition, check. The product itself is check na check. Yan. Maganda, malapad, parang pang professional talaga. And dapat pala talaga kapag ito ay gagamitin nyo may gloves kasi ito nainit talaga to eh. Kailangan may gloves para pag inipit mo ganun. Yan. Magandang maganda. And sabi dito, kapag bago nyo itago, ilalagay ulit dito at saka sa box, dapat 15 minutes para hindi na mainit. Mainit pa kasi ngayon, dapat 15 minutes. Dapat maghintay tayo. And pag-aaralan ko yan kung nasan yung switch na off daw kasi hinilak lang siya sa sa saksakan. So, all in all, 10 out of 10. So, yun guys, kung nagustuhan mo itong video itong product review natin, mag-like and subscribe and click the notification bell for more videos update. Bye-bye!